Diri pamawara habisan-san uga padakulay kultura ikihatun magawaray dun isa berapa na siglo ang lumabay diri susuhan ang magawaray pagpapabiling lagi gapon bisa tunalun ay paupay kutban kurat sagas sarayaw pagpapadayon na habisan-san ugay rasyon kurat sa lagi hapon ang isagin nga sarayawan ito makikitan kurat sa katugar at pinaarigan kay kung ini pawarang magmamabigaw sa sarayawan kay kurat sa gulang nagatagalihawan kurat sa namkakaripong bisa diin sikat ihapon labi na habang ang parupatrun kurat saan maupay sayawin kay kung ikaw at matukahan sa kay waray kagut kalugian kaya di mo mabiligan ang pasayaw higigitan. Sa ating padi-padihan na dapat sa rayaw na kita ang alimayag at kabisuan ikpadayon sige at na ito di mo igagana kung bugos pa'y nandali pagmasukli na pag-aruan na kay baging masunod ka na yan naging pagsayaw at lugar kakulog sa tawagan yan ang pag-inahanglan gusto ka dali ang ay masundon pa ito ipasok ng mapasok-pasukatun na pigangan ayaw kinapag-inalang-alang kaya pag-amuras mo na wadon mahimong si higa-higayon kaya mag-ihinay-hinay ka pa hasta ka mauunahan ka alin puso na nalaing lugulit at makad salit sangkay ayaw paulit para diri ka makaltansin nakaraganing buging bayan kundi matuman alipuyag at may oras na pigahi kung mga lugar na pirahi paniguruhigon ayaw pagmausin. Alright, mga salamat Mr. Joel Siguan ano yung pagsayaw nga mga salamat gapon kan mama Ana Daganyo ayan mga salamat